What's up mga katropa pits? Here we are again sa ating munting kwentuhan at panibagong vlog. So kamusta kayo at magandang araw sa inyong lahat mga katropa pits. Mga katropa, what's up, what's up? So always tayong mag-iingat habang tayo ay nakamotor o nagmamaneho ng kahit anong klaseng sasakyan o kahit na ikaw ay naglalakad. So mga katropa, ang ating topic ay pakiramdam ng ikaw ay nakakapag-motor o naka-big bike. So ang una mo talagang mararamdaman mga katropa ay yung power ng motor, lalo na kung first time mong makakagamit ng big bike. Oh, di ba? So yung power sa sobrang lakas ng power, yung tipong parang mahihiwalay ang iyong kaluluwa. Mahihiwalay talaga, no? Or yung parang sobrang lakas ng hatak niya, yung parang mabibitawan mo yung monobela. Ganun mga katropa, yung una mong mararamdaman sa kanya once na ikaw ay naka big bike na o nakagamit. And then sunod mga katropa ay yung kaya mo nang pumasok sa expressway. Okay, di ba? At magagawa mo ang gusto mo ng anong takbo, ganun. Di ba? Pero mga katropa, ride your limit. Okay? Ride your limit. Ride your limit. Takamote na. So wag mong isagad ang sarili mo kung hanggang doon ka lang. Siyempre kailangan maging compatible kayo ng motor, diba? So ayun, nasa expressway ka na, mabilis ka nang nakakarating sa pupuntahan mo, lalo na kung pa Maynila. So from Silang Cavite 40 minutes lang eh. So pinaka basic o 1 hour, pinaka basic na pinaka maximum na takbo ko yun. So nandun pa rin na sumusunod tayo sa rules na 100 lang ang kanilang limit. So di ba? So siguro kung talagang todo-todo ka, baka 30 minutes lang na Maynila ka na eh. Di ba? So yun ang mararamdaman mo sa kanya. So mabilis kang makakarating. At yung power, yun. Cash po. Wala kasi load yung ano natin eh, yung RFID. Yan. Thank you. So ayun, tulad nito, nasa expressway na tayo. Siyempre ride your limit, matutong sumunod sa rules. At siyempre diba yung mag-iingat ka sa pagmamaneho mo. Hindi pwede dito yung parang pabara-bara ka lang. Kailangan maingat ka, diba? So ayun mga katropa, ito pa pinakamalupit dito, ang lakas makaboss ng naka big bike. Promise, talagang lilingunin ka, titignan. At yung alam mo yung sa traffic, talagang kala mo pulis eh, no? Giveaway. Alam na yung mga maliliit, may nakakasabay ka talagang nakikipagsabayan sa'yo. Pero yung karamihan naman na iba, yung mga nakakasabay mo, binibigyan daan ka. Nag-giveaway sila para makalagpas ka, o kaya naman para masilayan ang iyong kapugian. Kapugian. Siyempre, yung ganda ng motor, oh, di ba? Ganun lang kasi alam nyo, siguro sa tingin ko, siguro sa population ng motorcycle industry o yung populasyon ng gumagamit ng motor sa Pilipinas na big bike na siguro sa mga 5% lang, no? Out of 100 siguro nasa mga 5% lang yung naka big bike sa Pilipinas na gumagamit. Talagang unlimited talaga yung maliliit,
no? Siguro sa tingin ko lang ha, sa ano ko lang mga katropa, so correct me if I'm wrong, di ba? Ayan, di ba, bossing na bossing ang dating, tapos relax ka lang, tapos ang bilis mong makarating, yung power, so nice, di ba? So napakasarap sa pakiramdam na mabilis kang makakarating, tapos bossing na bossing ang dating. Tapos nga, yung mga iba mga katropa, pag nasa parking ka, may mga magtatanong, boss, pwede pa picture, ganun, di ba? Boss, ilang cc yan, boss? Ganto-ganto naman. So, for me, parang ano, pansinin talaga siya, na napakapansinin niya, unlike sa mga underbone, sa mga lower cc. Meron naman din ng mga lower cc na pansinin gawa nung kanilang pagkakaset up, di ba? Yung forma ng motor, yung dating, yan. So, pero dito sa big bike natin, kahit na wala siyang ganong accessories na nakalagay, talagang takaw pansinin niya. Ang lakas ng mga boss, ang lakas mga pogi. Sana lahat pogi. Di ba? Woohoo! Sarap. So, siyempre, actually guys, ang pagkakaroon mo ng big bike o higher cc, meron itong kailangan i-consider o kakibat na high maintenance din. So kung balak mong mag big bike, so make sure na acceptable mo na rin yung mga maintenance nito dahil may kataasan talaga. So yun, so shout out nga pala dyan kay boss, so salamat sa kanya at nai-experience natin tong ganito ngayon na nakakapag-expressway siya. Tapos si boss ko rin, yung mga boss ko, siya rin yung bumili ng first big bike ko noon. So thank you. So that's why nakakapag tayo, na-experience na natin yung hindi na-experience ng iba. So mga katropa, talaga kung may tayo dyan, talagang pangarap ganto, magtiyaga, ipon, dasal at maging mabuti sa iba. So ayun, so once na may big bike na kayo mga katropa, paglaanan nyo na rin yung maintenance dahil kahit na bago nyo nabili, meron talaga kayong gagastusin dyan once na magkaroon ng problema. So ayun lang mga katropa ang aking mababahagi sa inyo. What a feeling, and then my experience while use this bike at yung mga previous bike ko na legal expressway din. So happy na masaya ako na naibahagi ko sa inyo yung gantong experience. So kung ikaw ay nagtatrabaho sa Maynila, mas mabilis mong mararating yun. Siyempre, mabilis kang makakarating, mas marami kang magagawa. I-accept mo na lang yung toll gate tsaka gasolina, pero in the moment, in the same time, mabilis kang makakarating sa pupuntahan mo. So paano mga katropa, hanggang dito na lang muna itong ating kwentuhan. Sana kayo ay nasiyahan at natuwa at merong natutunan ng kahit pa paano dito sa ating kwentuhan. So kayo nang bahala mga katropa ha. So sana suportahan nyo ako dito sa ating channel. Ito nga pala si Born to Ride. Peace!